Tay, lugi yung akin. Naagat yung orange, nalaglag mga kaji. Patayin na kayo. Bug! Bumilabol yung kaji. Yan mga kaji naglaro yung mga bata mga kaji. Nagkagatan agad. Wala pa. Tapang, hindi. Ito Bumagsak yung, agad. Ibaba mo lang unti Manuel para pag bumagsak kasi mga mga butchog yan eh. Yan mga kaji yan mga bata Laban sila ng mga gagamba nila mga kaji, pinanggay natin. Ay, naglaban eh. Mga Tagalog lang yan mga kaji pero matatapang din naman yan. Nagsakmalan niya nalaglag lang. Ay? Hindi, ayaw umakyat sa gitna. Nagugula na. Isa-isa lang. Yan na. Yan na. Yan na daw. Tanker to tanker. Uy, Laglag. Sige, babalik yan. Hayaan nyo lang, babalik Yan. yan mga kaji. bagsak. Yan, bagsak yung sumakmal. Bagsak yung sumakmal. Kaya mo na. Ayaw, ano dyan? Yan mga kaji Mga bagsak yan, dilaw. Puputulin yan. Sasaluhin nyo, puputulin yan. Saluhin nyo kasi mataba yan. Natulog. Pangatin natin mga kaji. Putulin to Putulin natin mga kaji kasi puputulin niya yan Yan, ikat natin dyan. Tapang na. Yan mga kaji, yung mga bata Hindi, yan. Ito na. Yan mga kaji. Patabahan lang yan, boy. Patabahan. Babo. Yan, mga butsugan mga kaji. Sakmalan. Bam! Nakagat. Bugsak. Boom! Lamog si Bachog. Yan mga bata mga kaji. Yan. Yan, katawaan ng mga kaji Nahina na. Tay, lugi yung akin. Tanker lang, boy. Naagat yung orange, nalaglag mga kaji. Patayin na kayo. Bug! Bumilabol yung kaji, laglag. Panin niya na. Yan lang mga kaji. Yan lang, maaangas yung mga bata dito. Yan yan. Okay na yun. Iba naman. Panalo yung kay Aaron. Jess, dito Ang masabi mo ron, sa kagamba mo ron? Panis! Anis. Tadi. Anis. Easy. Ito maangas tong gagamba nito, nakapangitlog na ito mga kaji. Papaya. Ayan, magandang laban to. Itlog mo sa tiyan. Oo, kumahingay. Nagbablog. Ay, naku, nalaglag yung agad yung tala. Dapat yun, naputol yung tali. Mamaya na, saan ka sabihin ko sa'yo? Agam Vino. Dito ka, huwag ka na magtanim dyan. May ilang saan. Yan. Mga kaji. Ay, ulitin natin mga. Yan mga kaji Yan, tala. Saka yung Tagalog. Parang Tagalog yan mga kaji. Boom! Sabi talaga, bagsak talaga yung tala. Gutom na kasi yung mga kaji nakapangitlog na, kaya matapang na. Yan, mga kaji. mo yan? Opo, popost ko. Ay, gusto na sumama? Ayan, may bata. Ayan, gusto na sumama. Ikat mo yun Sige, kunwari cut natin. Kunwari. Wala talaga. Yun lang mga kaji. Natalo talaga, matapang yung gagamba niya, nakapangitlog na. Galing! Kaya nagpapalaban natin, mga bata. Yan. JP, ikaw naman. Di ka pa nalaban eh. Nga, JP ka. Sino may gagamba dyan? Gamit ko. Ayan Ayan, Black Panther, boy. Black Panther. Yan na, itim. Tay kayo Tapos dyan. hangin dito mga kaji, Yan, Yan. Yan mga kaji. Sana si Black Panther. Saluhin nyo! Yan, itim. Yan, tigre mga kaji. Aawi sa'yo. Wala ka. Hindi kaya yung itim, wala. Malaki yung tigre mga kaji. Malaki. Sino ba mapapalaban dyan ng gagamba? Yung si Tin. Yung isa ko. Ito yung isa. Yung kay Tin, no? Tay, isa ko pa. Bilis. Ito. Tas million views. Ito, maaangas ng mga bata na to. Grabe. Yun lang mga kaji. Bagsak talaga. Tabi mo na yan, Tin. Tabi mo na yan. Agatan na yan, tabi mo na yan. Pagalingin nyo yung mga gamba nyo. Aba, tapang na ito Ayan, mahaba yung galamay. Ayun, mahaba yung galamay ng mga kaji. Pero kulang lang isa. Ewan ko ba't nakulangan ng mga kaji. Wala, matapang talaga yung tigre mga kaji. Sipa yan, butchog pa yan sa lagay na yan mga kaji Pero matatapang talaga. Malaki chan yan mangingitlog pa yan mga kaji. Ayun malaki talaga. Saka mataba yung galamay. Tay, yan ba? Hindi ganun kahaba pero matataba mga kaji. Yan
Yan. Yan na mga kaji. tayo na Yun, yan. takbo talaga. Tamo, patay. May hari nun, oh. Yan, may hari nun, yan. Mga bata, oh. Sino pa walang gagamba? Hindi ko nabigyan. Gusto mag-ahawak ng gagamba. Ayaw niya, eh. Pero nga na, dalawa na sa'yo, eh. Yan, oh. Nakadalawa na yan, eh. Oh, yun lang mga kaji. Wala, talo. Yun lang mga kaji. Subscribe! Ano sabihin mo din? Ano sabihin din? Subscribe! Ano eh? Quack.